Hello guys. Hi guys! First Welcome vlog back namin. my Yan po yung channel. ulam. Hi guys! Dasal muna. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. God, thank you po sa pagkain. Salamat din po sa binigay niyo sa aming lahat. Amen. Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Kain na. Simulan na natin. Nang magsasabi ng bad words ha. Kuha na. Papa, kuhaan mo na ako. Kaya ako ulo. Mamaya. Ako din pa ha. Walang ganyan. May video nga tayo eh. Masarap guys. Kakaluto na lang guys. Ito. Kain tayo guys. Sausaw natin ito sa may kamatis. Sarap. Masarap siya. Sarap. Yan. Kain Kain tayo guys. Kuha lang ako water. Kain ka ni marami. Kuha siyang kanin guys. Hugas pa kayo ng kamay. Ay! Hindi pa pala. Sorry guys. O, hugas muna kay bawal yon ha. Hindi maghugas ng kamay ha pag kumain ha. Yes po. Tapos, bakit naman hindi? Hop. Bakit naman po hindi? Papa. Kain tayo. May malamig tayo na tubig. Kamatis. Tabi, tandaan ako. Kamatis. Tabi po, padaan po. Sarap. Hop. Sarap. Kilala ka. Ano pangalan mo? Si Jane G. Tadena. Ikaw? Secret Scarlet G. Tadena. Mm. Ikaw. Ako naman yung papa na si Charlie Cadena. Sarap guys. Supportaan nyo guys. Bago lang tong Luto. channel namin. Mukbang. Sarap. Mukbang. Isdang tulingan. Malalaki. First time lang po namin mag-vlog ng mukbang. Yeah. Thank you na. Ang ahamap ng kami. Sarap. Tapos may Sili. sili ha. Sabay. Subo. Hop. Next pa. Ulam mo rin yung sili. Hindi po. Pang paano lang, magana kumain, may anghang. Okay, so. Yep. Lumalabas namin nagbibidyo ako. So. Oh, mahulog. Sarap. Tagal kami kumain guys. Kaming dalawa. May soft drinks pala tayo, no? Hindi mo nang binala. Ayun, nakamama ni Soft Drinks. Soft Soft Drinks. Kain. Pakita yung kain nyo malaki. Kain tayo guys. Pakita nyo kain malaki sa channel natin, sa video. May Soft Drinks, dala ka dito. Tapos next time, magtituloy namin sila ng mag-exercise sila. Tuturuan ko sila ng self-defense. Yeah. Dito ma. Para mukbang tsaka exercise training. Yung tuturo natin sa kanila. Bablog natin. Guys, ayun o. Kakali. Harap. Sarap. Dati nagmumukbang ako guys. Kaso hindi ko ma-post sa YouTube. Dapat tayong kanin. Kala ko ba mag-video? Okay ka ma? Naririnig yun. Dapat tayong kanin. Masarap.
Kain Balik kayo mo kayo guys. mamaya guys ha. Bye. Kanin. Hello guys. Bye guys, malapit ako matapos guys. Oo guys. Ano sunod natin dito, Papa? Sunod, exercise tapos kain na naman. Okay. Kain. Hanggang gabi tayo, Papa. Mm. Ha? Mm. Mm. Unti lang, ito lang kakainin. Gusto mo? Sarap, guys. Hindi, malaki. Nakain ko Mm, sarap oh. Mm. Guys, sarap. Ba? Hop din. At saka baso. Mm. Sarap. Wala Inom, na baso. iinom kami. Ngayon, mamayang gabi nagtitiktok. Anong grade mo na siya? Great. Kinder. Enjoy na ako. Ikaw, Ate Talit? Grade 2. Ito. Mag-aaral na mabuti ha. Opo. Para makakabili ng sobrang malaking bahay. Opo. Kaya, guys, suportahan nyo kami guys ha. Opo, guys. Abangan nyo kami pag nagkabahay na kami. Pag nagsimula na akong mag-grade 2, doon sa Talon Uno, abangan nyo, magbablog din kami. Magbablog kami kagaya kay Jessica, yung bahay nila. Yes. Para magkaano ka na. Isaw. Mm. Sarap guys. Sali ako. Yung Saan padala yun ni Auntie Malin? Kain pa guys, kain pa. Kuha ulit yung kanin guys. Oh guys. Ulam namin. Paang manok. Paang manok. Isda. Isda. Inihaw na isda. Opo, inihaw na galunggong. Gigi. Gigi. Kayo kain. Kain kayo marami para makita kayo ng mga fans natin. Para marami mag-subscribe. Kain kayo marami. Balik po kami mamaya guys ha. Guys. Hi guys. Hi, guys. Pagtapos na ako. Last one na Abangan ako. nyo kami sa sunod namin na video. Training po sila ng Muay Thai. At least bata pa, matuto na sila paano mag-sacrifice. Ang ibibideo kasi namin, mukbang, exercise, mukbang, exercise. Okay, guys. Thank you. Please like, subscribe, and share. Bye. Bye na kayo. Bye-bye. Bye!